nakakalawit naman yung helmet, di ba? Ha? Nakakalawit naman yung helmet sa'yo. Ay, hindi. Ayos lang. Tinanong ko lang. Hindi ko rin alam yung daan. Basta dire-diretso lang tayo. Maganda yung view kasi nakita ko yung online noon. Makita yung alam mo yung mataas na view, di ba? Para kita mata yun noon. Yung magandang view. Yung mataas na view na kalsada dito sa yung sa Bagatan. Doon tayo pupunta. Para ma-enjoy mo naman. Nahanginan ka naman. Ha? Hindi ka nahanginan? Ikaw dito, sisiyo ka dito. Gago, may aso, may checkpoint. May dog point. Gusto mo ikaw magmotor? Gusto mo ikaw magmotor? Ayaw! Sabay! Scooter dapat, no? Yung mga aso-aso. Yung main road lang naman siguro yung mga dadaanan natin. Oo, of course. Yeah.
fog na mamaya. Ha? Kapag gusto ko ba doon na lang tayo pumunta? Guys, gusto ko pumunta sa Bulinan. Oh, may kwan dito, tawag campsite. May parang evening something. Mayroon dito, tapos kami pa makakain na yun eh. So tama yung dinadaanan natin, hindi pa tayo naliligaw. Hindi pa tayo naliligaw kasi nakita pa natin yun. Diyan ka para yung view mo nag-subscribe ka. Eh, saan ka ba? Sa right or left ka nakatingin? Tambay tayo mamaya dito sa right. Check ko lang yan. Saan ulit yung daan natin? Sa kanan pa din.
comfy ka lang ah. Dapat sa comfy ka, yung position. Kung saan ka comfy. Sa comfy position ka, kung saan ka comfy. Baka mamaya nag-stiff ka dyan. Daming galing sa kana. Sulok-sulukan na tayo. O gusto mo umikot tayo dun sa bayan ng Agno mamaya? Sa bayan ng Agno tayo dumamit so. Bayan ng Agno. Tumutunog sa dito. Dapat dito, alam ko dito yun. Kapag ganda na kalsada. Wow, so beautiful. Oh, there's Anwang. There's a Carabao. Ganda naman ng kalsada dito. Biglang naging highway, gago. There's a dog. Don't bite us.
kalsada dito, nakakainis yung kanina. Ha? Pang kay Dayan ata yan eh. Kay Dayan ata yan eh. Wow! There's a gravel. There's a gravel. We need to slow down. Ang ganda naman dito, nakakaingit yung kalsada nila. Oh, there's a lot of kids. Kids sa kalsada, oh no. Oh, there's a dog. Nagulat sila kapag pagupit na ako. Wow, feeling ko maganda, malapit na tayo. Tapos doon pala no. Bago ito kasong ito. Let's try outside. Wow, ganda na naman ang pagtsarada ng ano. Grabe siya manok. Grabe yung manok ah. Oh, there's a gasoline station.
bear with me, may konting rough road sa dito. Tama po, tama pa ba yung dinadaanan natin? Wala na tayo ah. Maganda na ulit. Oo, tama na to. Wow, this is cool.
pupuntahan natin. Ah. Oh. Picture ka gusto mo? Balik tayo dun sa taas. Mamaya. Gagod taas. Yun na pala yun, yung pinakakang. Wow. Akit pa tayo pero wait lang, ang tagal ng dulo ah. Wala tayong pagbubentahan. Wow. Pwede na tayo dito naman ito. Pati puso, kasama maglakbay, kasabay magpapuso. Sa'yo ko palagay, sumakay pag malumot. Ang pagkasuway, pag nakuway, wala sa ulo. Ang daming ibigay, ang kamay magpapinuso. Sabi delikado, nakalikod sa'yo, ay di ba relax sindikato.